Yan mga pangga, welcome ulit sa aming channel. Ngayong araw ay, ano? Mukbang. Oh, kakain na naman kami. Walang kaalam-alam ang kasama ko. Teka lang. Parang So, ito okay. mga pangga, nakikita niya sa aming harapan, bandihada. So, ang aming kakainin ngayon ay pritong isda. Ito yung isda ko. Yan. Yan. Tapos ito pa, tigisa kami. Yan. Tapos, may sausawan kaming, ano to? Suka. Tapos yung paborito ko. Pipino with Tapos chili. ito yung mga panggaang talong. Talong na ginisa. Na ginisa na may itlog. So, ayan na. Kain na tayo mga pangga. Gutom na kami. Kakatapos lang ng trabaho. So, kain na. Ay na. Ito yun. Yung kutsara na yan. Ito na lang. Oh. Yan. Nag-gloves ako mga pangga kasi may sausawan kami na Bismillah. ito, nung suka, tapos may sugat ako kaya ano muna ako, gagloves ako. Oh, ang sarap! Kita ang bunga. Ito, oh. Yan. Tapos maanghang. Tapos ito yung talong. Kain na tayo. Kumuha na lang kayo ng mga pinggan nyo dyan mga pangga. Magsandok na kayo para sabay tayong kumain. May malaki. Sige lang. Mangang. Hindi ko nga nalasahan eh. Sarap ng talong. Kain na naman ka. Abi na na. Mangang. Tanong ba? Nandyan lang. Luto pa. Ang sarap ng isda. Masarap talaga yan. Ito oh. At yung lubog sa sa'yo. Mga pangga oh. Mas masarap yun. Gutom na kasi. At panas may ako, hindi ko alam. At sa pangga oh, isda na. Taba. Mas masarap yan kaysa dito. Okay. Mas malasa siya. May sugat kasi ako kaya ang hapdi. Nahiwa ako kanina. Nahiwa siya kasi sa kakaisip sa akin. Ang lakas ng trip ngayon ni ano? Ni Bongs. Ang sarap ng talong. Kasi marami kaming isda. Dapat, manok lulutuin ko. Ay, nung amo kong lalaki sabi niya, isda na lang daw. Isda na lang. Sarap ng isda, tsaka partner ng talong. Sarap. Parang ako ba? Nang. Taga kung hindi nakakain na to, yung ginisang talong.
Nga probinsya, ganito lagi ulam ko. Kasi dati may ano, May tanim silang talong. may mga gulayan dati nung nabubuhay pa yung tatay ko. May gulayan kami. Tapos nung nag-aaral ako ng high school, paborito yung mga kaklase ko pumunta ng bahay. Kasi pag umuwi sila, may take out na silang mga gulay. Ang dami namin dati gulay. Nabubuhay yung tatay ko. Nakakamiss lang yung buhay ng probinsya. At sunod din isang ampalaya naman pag may nakita kaming ampalaya. Ngayon kasi talong lang na nakita eh. Ngayon, talong lang pinabili kaya kanina eh. Sa Biyernes, ang palaya marami. Gutom ako. Bakit nang gutom ako nga? Daming trabaho. Ako umuwi ng mga amo. Magra-Ramadan na. Sa susunod. Wala nang pasok. May isang linggo na lang ata ang pasok ngayon, no? Magra-Ramadan na, malaki. Tapos 4 months na bakasyon. Dito sa kanila, grabe yung bakasyon mga pangga, no? 4 months. Kaya pwede ka magbakasyon sa ibang bansa. Buti yung bakasyon sa ibang bansa, iwan yung katulong. Para Ikot-ikot yan. makapag-ikot-ikot din, walang amo. Sarap ng talong, ay. Gutom talaga ako kay napalimasal naman ako, bakit ako nagutom? Ito mga pangga, oh. Ano ba ito? Hindi mo lang ano yan. Mas malasa yung isa. Ba? Pero ubos. Grabe. Ano? Grabe, masarap. Masarap ba? Sino mas masarap? Alas lang. Mm. Ubos din yung niluto ko sa loob mga pangga. Kumain lahat sila. Dahil hindi dyan eh, no? No, minsan lang magkasama-sama kasi kumain yung mga amo ko dito. Ay, isa-isa dating galing ng school. Ngayon, sabay-sabay sila. Ngayon sabay-sabay. Maaga nang si uwian. Pagsundo ko, isahan na lang. Isang ikot lang. 11:30 lahat ng si uwian ba? Ubos na yung kanin ah. Sarap oy. Nakakamiss ganitong pagkain, mas maghanap pa rin kumain pag Pilipino ka, pagkain Pilipino. Grabe. Kaya ako ba? Bilis ko yung Kasi dito sa mundo, mundo. Ang dami naman na mundo talaga. oo, Mm. kung saan ka lumaki, saan ka pinanganak. At kung ano yung nakasanayan mo, yun lang, ayun talagang magiging pinakamasarap sa Napagkain. panlasa mo. Pero katulad ng Saudi, masarap sa kanila ganun, no? Diba? Pero, Nilabos na yung kabila. Kabila naman. Mm.
Naubos nga pati. Grabe ang kain ng mga amo ngayon. Pati mga ulo, nasipsip din. Parang Pinoy din eh. Yoko ka lang. Teka. Yan, tanggal ko yung tinik eh. Alam mo naman ako eh. Hihingatan ko yan. Tinik. Grabe yung isda na to. Siguro isang isda yan, magkakilan yan. Ang taba eh. 3/4. Yan. Malaman yan. Laman nga, tingnan mo oh. Kalahati pa lang naubos namin. Pipino mo ay kain mo yan. Ito, masarap to. Pang escabeche. Yan, ganyang isda. Parang loro to, di ba? Tignan nyo. Di ba, be? Ano? Loro yan eh. Yan oh. Ano tong isda mga pangga? Kulay green. Yan. Loro nga. Usok mo naman yan oh. Kasi yung bibig niya, parang loro. Kasi na natin to. Ang ba? Suabe. Sarap ng isda. Niluto ko sa sa mga amo. Sa loob, 4 na ganito. Hindi, 3. Tapos, 5 ganito. Marami itong loro eh. Naubos nila. Grabe. Ginis yata yan. Ginis. Linis? Ginis. Ngayon ko ito. Hindi ko nga alam. Nanyarinok ako ah. Nakita ko nila sa nanay ko, sabi niya, masarap daw ito pag inihaw. Yan. Alam naman ako yung mga klaseng isda, hindi ko talaga alam. Kasi, kain lang ang alam ko mga mangga. Finish. Busog agad ako ah. Kasi matin may mga gulid-gulid ba? Kaya sayang yung kanin. Kasi mamaya baka pag simot ko, tinik na pala yung sinisimot ko. Solve. Dapat kagabi magmumukbang kami pizza kaso. Parang, sana eh. Parang busog kaming dalawa. Sabi ko bukas na lang. Pizza Hut. Pagdating ng Ramadan mga pangga, sa sunod na buwan, May hanggang June 2, tuwing gabi na kami magmumukbang kasi mga fasting tao dito. Fasting bawal yun. Fasting din kaming dalawa. Fasting kami. Isang buwan yun. So, pag nakikita nyo siguro yung mga mukha namin, siguro pag gabi tapos dami pang trabaho pag tuwing gabi. Kasi pag Ramadan dito, ang trabaho, gabi. Tsaka gising ng mga amo talaga yung Gabi. mag-i-iftar na sila tuwing ano ba yun? Yung Maghrib na tinatawag dito mga pangga. So, ganun din yung kain namin. Tapos, pagkagising namin sa umaga, maglilinis lang kami kasi wala naman kakain. Pag may baby lang, yun. Pag may bata lang, yun lang yung papakainin pag yung baby. Tapos, trabaho na ulit mga 4 kasi magluluto na ng mga pagkain dito. Ganito dito sa Saudi. Isang buwan yun. Isang buwan na ganun. Nun dito yung kainan. Tuwing gabi. Tapos, gising sila. Mga alas 12, sasalayan sila. At minsan, natutulog pa. Minsan naman, hindi na. Hintayin na yung
ano nila, kain nila ng, mag-rib. Yun. Para, pagkatapos na magsasala na. Tapos, ayun na, dire-diretso na yun hanggang madaling araw na. Minsan, hindi na sila natutulog. Hinihintay na nila yung, yung pray nila dito, yung ada ng bago makita yung araw. Yun. Ayun ay padjer. Kasi, kakain pa sila ng sahur. Sahur tawag dito yan sa Saudi. Kain muna ng sahur, tapos pag sumigaw ng padjer ng adan, nag-adan na, bawal nang kumain. Oh. Dito kasi mga amo ko hindi naman hindi kagaya ng ibang amo na palulutuin ka pa. Sa amin bago kami matapos ng gabi, pinapahanda niya nila kung anong kakainin nila yan. Tapos ilalagay ko na sa taas, sa ref nila dun sa taas kasi meron silang ref sa taas. Minsan naman sila, puro lang tinapay, minsan puro lang prutas, ganun lang minsan kinakain nila dito. Pag sasahur na. Hindi katulad ng ibang amo, may nakita ako dati. Mga kaibigan ko, pinapaluto pa talaga sila pag madaling araw. Kaya dito pag Ramadan, pagod yung mga katulong. Pera na lang kung, kaya ako konti ba? Pera na lang kung ano. Pero Ramadan ang pinakamasaya. Ramadan yung pinakamasaya. Ramadan yung pinakapagod. Yun mga bangga. Ramadan yung pinakamasaya sa kapagod. Minsan naman, magbibigay sila ng, depende sa amo, bibigay sila ng gift. Mga hadiah tawag dito. So sa amin naman, hindi naman nawawalan, mga amo namin, hindi naman nawawalan yung tuwing Ramadan. Talagang nagbibigay sila. Parang bayad na nila sa sa hirap mo. Kumbaga yung 13 month mo. Tapos sa atin, parang yun yung bonus tsaka 13-month pay natin sa Pilipinas. Aroy. Kasi dito, ganito sila magbigay dito tuwing Ramadan. Naubos ko yung isda. Sarap eh. Maraming nagbibigay. Pero meron din naman mga amon na kahit magkano. Nagbibigay. Di man lang makabigay sa mga nila. Sa mga katulong nila. Sa amin dito po, swerte na lang din namin. Kasi nga, nagbibigay talaga yung mga amo namin sa tuwing Ramadan. Ang sarap ng isda. Ito matinik. Loro nga yun. Ang sarap kailangan mo ulo? Gitna. Basta, nakita ko lang dito eh. Ha? Ubus namin yung kanin. Isang kaldero ba yan? Ay, hindi, may natira konti. Alam mo mga panggawang, magmumukbang kaming dalawa. Ang dami namin nakakain. Tapos, nagsasayin ako, dalawang baso. Kami lang dalawa yun. Pero pag sa loob, 2 baso, ilan nakakain? Ilan nakakain? 6. 6 nakakain sa 2 baso kami. 2 baso, 2 lang kami. Grabe. Tapos minsan, araw-araw pa kami minsan nagmumukbang. Pero pag alam namin parang busog pa kami, kami? Challenge kami, taka minsan review, yun yung ginagawa ko, review. Taka challenge kahapon, nag-challenge kami. Grabe, sarap.
Parang, ano na pa. Tapos na. Kanina pa nga ako tapos eh. Ano na? Tapos eh. Ayan ang mga pangga. Naubos na naman. Ayan, oh. Sarap kasi ng ulam. Ito may natira pa. So, maraming salamat sa mga pangga. Sana po nabusog kayo. Kung nabusog kayo sa kakapanood. At saka nag-enjoy kayo sa kakapanood sa amin. Sana naman po i-like nyo tong video na to. At i-subscribe nyo na rin po ako. So, maraming salamat po. Bye-bye!